Okay, may nadiskubre na naman tayong food tripan mga katoto. At yan ang Tita G's Garden Cafe na matatagpuan sa Poblacion Central Season, Pangasinan. Tara, puntahan na natin at huwag na natin patagalin pa mga katoto. Let's go! At hayun na nga, pinuntahan na natin agad mga katoto. At napalaban na agad ang bago kong tricycle na si Akaino. Ang mga kasama natin nasa likod lang. At nakarating din tayo sa Tita G's Garden Cafe. Maaliwalas at kaaya-aya yung place mga katoto. Pati pagkaka-landscape, ang ganda din. Tingnan nyo naman ang luwang, kasya dito ang 40 na katao. Gabi na kami nakapunta tapos mahangin pa, qualitax lalamot. Ito naman yung sa loob ng cafe, moderno na din yung design. Saka ang linis at naka-aircon pa yung sa loob. Jackie Chan, ang orderin mo. Ito yung Korean garlic bread nila. At meron din silang cheesecake, cake at cupcake. Yung mga mahihilig sa matatamis dyan, jika na rin dito. Ito naman yung menu nila, ang daming pagpipilian. Kayo na ang bahala. Ang lasa. Ano ba Kuya Dale? Masarap yan. Tulong niya. Tulong niya. Sarap. Sisil niya to. Masarap yan. Ice matcha latte nila, qualitax din. Takpan ko daw yung mukha ng manager namin. Orange and chicken ang in-order ko. Matamis na maasim ang lasa. Okay, hanggang sa muli mga katoto.